Nakulong na, nakulong na. Yung mga kaibigan, nakulong natin. Nakulong natin mga kaibigan. Ayun, tumalon. Wala, tumalon. Ay, repeat. Tumalon. Laki sana. Bunti yan, bunti. Tusot. Tumatalon. Yun, yun. Ay, sayang. Baba kasi. Mga kaibigan, mababa kasi lambat natin kaya nakakatalon yung isda. Ay, piripit pa. Munti. Munti no? Oo. Ayan, munti. Ayos. Ayos na ayos. Meron pa yan. Kabog-kabugan mo lang. O, ito. Ano yan? O, yan. Imatras. Terkulong kita ko gayon. Yun mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa dagat. Dahil maghahapon na. Nang hating tayo ng ano, yung tawag dito sa amin yung bunti. Yung isang klase ng isda na medyo may kulay yung buntot. Kasi pagka ganitong bagong ano ng habagat, bagong sudo, pupunta sila sa tabi. Kaya naisipan namin na manghunting para may pangulam tayo. Kumusta na kayo mga kaibigan? Kayong lahat? Kumusta na kayong lahat? Sana lagi kayo nandyan. Yan mga kaibigan, yan lang ang problema natin pag dito sa tabi. Anoan tayo ng mga parangan na tinatawag. Maliliit na isda na yan. Pang ano lang yan mga kaibigan, pampain sa limango, pampain sa ano, sa pispan. Binibili rin yan, pampain sa pispan, kaso mahirap tanggalin yan sa ano, sa lambat. Ayan o, dami o. Yan. Yan lang ano natin. Problema pagka marami yan dito sa tabing dagat. Nahirapan tayong tanggalin pero okay lang. Tatanggal naman yan. Tsaka ibibinta natin sa may pispan. Pampakain sa mga alimango tsaka sugpo. Nakakuha naman tayo nung tatawag na isdang bunti. Ilang piraso lang yata. Unang tira pa lang naman yan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan oh. Nagkulay gatas na yung dagat kasi unang araw ng ano ngayon, pag-ihip ng hanging habagat. Kaya siguro dadami na rin yung alimasag. Kaya tumaya na kami kanina ng mga bubutrap namin para sa pangalimasag. Daming parangan ah. Ano, hindi na maitataya uli yan. Kaya pa ba yan? Yan. Pwede. Ayun, pwede pa raw mga kaibigan. Magamba naman ano? Magamba yan. Wala pa 50 kilos yan. Yan ang mahirap pagka dinumog tayo ng parangan na yan. Magamba yan, wala pa 50 kilos yan.
Mahirap pala pagtanggal niyan. Yun mga kaibigan, maghahanap ulit tayo ng bunti. Medyo mahirapan tayong makita kasi malabo na yung tubig sa tabi. Kaya ang pagmamasdan lang natin, pagka nakaramdam sila, gagalaw sila patakbo sa palaot. Kaya abangan natin sila dito sa bandang baba. Kasi yun ang tabing dagat. Ayun mga tabi. Ha? Yun. Ayun, dala-dala niya yung lambat na ano, tinumog ng mga parangan. Kaya pa naman daw, mag-aampa lang naman. Yan. Dito tayo dadaan sa gilid kasi andun siya sa bandang ano. Doon siya. Kasi pag nabulabog ko rito, makikita niya tatakbo yan, palaot. Harangan niya na ng lambat. Yan mga kaibigan, may nakita naman. Uy! Nalaglag! Nalaglag ng buwan lambat. Sayang, inabot mo kaya? Ha? Ayun, inabot. Ayun o. Inabot. Sayang, nahulog pa. Nahulog ng buwan lambat. Ito. Oy, boss. Ano to? Malaki to. Bangus. Ay, ano? Balo. Bahay na, kunin mo. Nahulog ng buo yung lambat. Uy, adi, lampas talon o. Ayun o, talunan. Balo. Ano? Lampas, yun yung talakulan. Hindi naabot, nahulog ng buo yung lambat. Grabe, basura. Bubo na rin eh. Grabe. Dito nun. Gano'n yun. Talon, alam na, bagong sudo. Pag bagong sudo, di siya magtayo din sa gilid. Masa na iyo. Basura talaga yan. Pero dahon lang man. Eh mga kaibigan, balo. Dahil tayo ng balo. Sayang, nahulog ng buo yung lambat. Hindi natin nabot yung karamihan. Sumabit kasi maraming parangan eh. Ayan, bunti yan. Ano yan? Bunti? Kita ko ga. Ginabot. Hati kayo sa lambat. Para ano, yung takbon yung dalawa sa sa lubo, magkahiwalay. Palaot yung isa, pagilid yung isa. Para abutin natin yung karamihan. Sige na, batak na, batak. Yun mga kaibigan. Hindi natin inabot yung karamihan ng yung balo na at saka yung bunti kasi nahulog ng buo yung lambat. Nakita nyo naman, nahulog ng buo kaya ilang piraso lang inabot natin sa pangalawang tira. Ngayon, maghahanap ulit tayo. Sayang, kung hindi nahulog ng buo, inabot natin yung grupo nun. Yung balo. Tawag dito sa amin, sa Kabikulan, balo. Yung mahabang isda na may matulis na tuka. Medyo pagkagabi, pag may ilaw ka sa laot, mapanganib yun kasi lumilipad sa ilaw yun. Pag tinamaan ka, tusok. Kaya pagka may ilaw sa gabi, kailangan yung ilaw malayo sa'yo. Para doon sila lumilipad ng isda na yun, lumilipad eh. Saan tulis ng nun? Nguso. Tulis. Yung mga kaibigan, ito yung tinatawag na balo. Ito. Ayan yung niya, tuka. Pinutol na namin mga kaibigan yan. Ang haba ng tuka na yan.
Yan, delikado yan pagka may ilaw ka sa laot. Pinutol na namin yan. Dahil ang tulis eh. Yan. Yan tinatawag na balo. Medyo maliit pa yan. Lumalaki yan ng halos kasing laki ng ano. Yung paa ng tao. Braso ng tao. Ganun kalalaki. Kaya pagka sa laot ka nito, abutin ka na may ilaw ka. Sumasalubong sa ilaw yan. Yan ang itsura ng balo. Mga kaibigan, bumipilo na naman. May nakita na naman. Yan. Baka inabot na. Ano? Puto, ando na. Ayun na, oh, meron na, salamat. Sa Liloa. Ano, meron? Ha? Kaya ngay? Ay pagol. Masakit makatinik yan. Kaya ngay pala yan. Balo! Ano, saan tayo? Let's go to Storm River. Punta tayo sa ilog. Yung mga kaibigan, lilipat daw tayo sa ilog. Nakakuha na tayo ng mga buntit tsaka balo dito sa dagat. Tingnan natin sa ilog kung mayroong mga ano doon, banak tsaka mga tilapia. Para makarami tayo. Mabalangaw pa ito. Dai, siya. Saugan. Oh, saugan. Padagsaon. Hindi na ako mahulat. Sabit. Babaw. Babaw kaya si mabait. Yan mga kaibigan, mukhang pauwi na tayo. Pero subukan pa natin dumaan dyan. Baka may makita pa tayong mga ano dyan sa ilog. Pero tuloy nito, pauwi na talaga tayo. Medyo pang-ulam lang yung nakuha natin mga kaibigan. Ayos na yun. Basta pang-ulam tayo ngayong gabi. Hindi na tayo bibili. Walang huli si Cardo Versosa. Walang huli. Walang huli. Meron, pang-ulam. Wala tayong may bibinta pero meron tayong pang-ulam. Ilang pirasong balo yun. Tsaka bunti. Lagyan mo ng talbos kamuti yan. Sarap yan. Mahigit kumulang. Mga kaibigan, pauwi na tayo. Medyo napadaan tayo dito sa ano, sa
nagsasanggot ng tuba. Titikim tayo ng tuba. Subukan natin kung pwede tayo makautang. Tapos na yan eh. Ayan yung mga kaibigan, yung nagsasanggot ng tuba. Ito lang yung ano na, hagdan. Sa hagdan lang siya maano kasi wala pang tangga. Yan. Yan. Maraming tuba, Mang Rich? Ha? Maraming tuba? Konti. Pwede ba makaano ng kalahati? Kalahating galon. Oo. Yung matamis. Tapos na yan eh. Uy, bago daw ito. Dalawa na lang yan. Oh. Hindi man maluya tumuba yan. Nasaan na yung tuba mo? Ha? Nasaan na? Andun na sa, Ay, andun na sa payag? hindi ako hindi ako nagagos eh. Ay, hindi ka naggagos? Maghapon? Umaga lang? Maga lang eh. Ah, Kasi nakatamad pag kaunti-unti. Mainiton. Hindi ka mali. sa ilog, lambat ng isda, doon sa dagat. Dumaan kami sa ilog, wala naman. Wala namang isda. Ito, nakahuli kami ng ilang piraso. Balo, tsaka bunti. Pangkendara nyo. Oo, lambat. Naga na lang. Punta kayo dito na aga. Okay. Oh. Yun mga kaibigan, humingi na lang ako kasi hindi niya ako bibinta, hindi raw siya kumuha. Bukas na raw siya kukuha. Yun yung may-ari ng tubaan. Kaya hiningi ko na lang tong laman nitong ano, tong isang piraso. Adyo, sino maakyat niyo? May laman ito. Yadi na, Mang Lito. Ha? Yadi na. May kulang yan. Pitsin lang man ini, o baso lang man ini. Oh. Pwede ito. Ay, butukan Mang Nits. Takrasan na lang ini, Mang Lito. Isalan mo. Puno yan dyan. Puno talaga. O, dito, ini mo talaga. Oh, Paano? Sayang. subo. Kwata no. Unting bilis. Pasisalin lang niya no, kayo natulog. Bataw. Ano tamisin mo? Katamis, mga nasukar. Parang asukal eh. Kalahating galon yan, ako lang iinom. Aray ko. Naubos mo isang galon mo. May halong- Ayos, ang sarap. May halong- Salamat Mang Lito, ang tamis ng tuba mo. Okay lang yan. Sarap. Yung mga kaibigan, tinikman namin. Bibili sana kami kaso Kakasabihin niyo na. bukas na raw. Kaya binigyan kami ng isang puno, isang baso ang laman. Bukas niyan, marami. Siguro nakukuha niya mga 2 galon. Tulo na galon yan. O mga 3 galon daw. Kaya bukas kami bibili uli. Sobrang tamis, masarap. Ayan, ganyan din ang lasa niyan. So yun mga kaibigan, nakauwi na tayo. Galing tayo sa laot. Dito na ako sa aking munting bahay. So nakatatlong tira tayo mga kaibigan. Doon sa pangalawang tira, mga isdang bunti ang nakuha natin. Medyo kunti nga lang, mga siguro may 10 piraso. Yung sana ang marami, yung pangatlo nating tira, yung nakita namin na ano, mga balo. Ang kaso naman mga kaibigan, biglang nahulog yung ano, biglang nahulog ng buo yung lambat. Hindi natin inabot namin 2 piraso lang. Kaya, ayun, nagpasya kaming umuwi kasi may nalambat na 1 pirasong ano, yung hitong dagat na napakasakit makatinik nun. Kaya sabi ko sa kanila, uwi na tayo, baka mas marami pa yan dyan. Matinik tayo. 24 hours yun, sobrang sakit. Dahil malabo yung tubig. Yun mga kaibigan, siguro maraming naghihintay dito. Medyo naipon dito eh. Shoutout muna tayo mga kaibigan. Shoutout nga pala sa DJ Kulit ng buhay ko. Yun, kaibigan, shoutout. Shoutout kay Renir Guray. Shoutout sa GB Vlog. Yun, shoutout sa inyo. Shoutout
kay Marshall TV. Shout out sa Rax Adventure. Shout out sa Tunoy's TV Vlog. Shout out kay Sam Backyards ng Abuyog, Sorsogon. Shout out sa Family Agos from Joel Agos ng Marikina City. Shout out sa Renyula family, Baguio family. Yon, shout out sa inyo mga kaibigan. Shout out sa Danilo Alvarez from Canada. Shout out kay Henry James from Dubai. Shout out kay Paddy Pards from Bulan. Shout out kay Alan Pilais from Iriga City. Shout out kay Marilyn Madara. Shout out kay Larry Labahiro at sa mga taga Kambulaga sa Labahiro family. Shout out kay Eugene Liana ng Tinapa, Castilla. Shout out sa Breso family. Shout out sa team Sarap Bita, keeper ng Binangunan Rizal. Shout out kay Edgardo Cesar Official. Shout out kay Ronnie Sumaya. Shout out sa Ri Buraot Vlog. Yon mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga nanonood sa amin. At siyempre, doon sa mga dati nang sumusuporta. Like and share lang mga kaibigan. Malaking bagay na. At doon naman sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel. Mag-subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa aming mga susunod pang mga video. Para masaya tayong lahat. Yon mga kaibigan, salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Bye-bye.